Back to school na naman at isa lang ang ibig sabihin yan. Busy-busy na naman ang mga mommies! Hello, hello, hello mga katala! Welcome back to your channel. Ako si Mommy Missy, your Tala kumare. For today's video, sasabak ako sa Swak or Ligwak Challenge Back to School Edition. Pero bago ang lahat, likas sa atin mga mommies ang nakapagtsikahan. Kaya para mas makilala niyo ako, sasabak muna tayo sa Chika in a Minute! Meron tayong 1 minute to answer all the questions. Ready na ako? Kaya let's start the timer. How many kids do you have? 2. How old are your kids? 6 years old, tsaka 4 years old. Describe your motherhood journey. Roller coaster. 1 word to describe your son. Sweet. 1 word to describe your daughter. Okay. Funniest memory as a mom. Pero usually, lagi may mga antics yung anak ko. Sobrang zero and, check out the randomisms. I don't know. Hardest part of me. Getting it right. Best budgeting hack. Mag-prioritize kung ano talaga yung non-negotiables, yun yung unahin. Woo! Medyo napagod ako doon, kaya tama ng chikahan, diretso na tayo doon sa main topic natin. For today's video, sasabak tayo sa Swak o Ligwak Challenge. Dito sa challenge na to ay i-share ko sa inyo ang ilan sa mga back-to-school haul na nabili ko. Karamihan sa ating haul for today ay hindi naman branded at talaga namang budget-friendly. Kaya naman nandito ako para i-share natin ang ating mga reviews at hatulan natin ito kung mga swak or ligwak. Take note mga Mars, sa mga items na titignan natin ngayon, iba pa yun dun sa mga items na required ng school. Pero as a very meticulous mommy, syempre gumawa ako ng sarili kong listahan para kompleto ang gamit ng aking mga chikiting. Lalo ng aking panganay na nakaka-start lang sa big school. Narito ang aking back-to-school mommy checklist. Meron tayong jacket, socks, lunchbox, pencil, water jug, mask, and anti-mosquito lotion. Let's proceed to our first item, ang jacket. Lalo na sa panahon ngayon, di natin alam kung kailan uulan. So, make sure ko na laging may dalang jacket yung anak ko. At pag giniginaw siya, hindi siya nagiging problema kasi meron siya talang jacket. Actually, nabilit ko to sa ukay-ukay. Maganda yung quality, makapal yung tela niya, tapos ginamit na siya ng eldest ko, tapos gagamitin na siya ng bunso ko. If sa depth store to binili, siguro papatak to ng mga 500 to 800, pero ito nabili ko lang siya for 50 pesos. Kaya naman ang verdict, swak na swak! So next on our list ay medyas. Yung anak ko nasa edad siya ngayon na palaki ng palaki yung paa niya. So halos every year kailangan namin bumili ng socks. So dapat budget friendly talaga yung socks na piliin ko sa kanya. At bilang budget friendly ang hanap natin, nag-shopping ako online para makahanap ng pack of 6 ng socks na 150 pesos lang. Ang verdict, swak na swak! Susunod naman ay ang pencil. Isa lang hawak ko ngayon pero part 2 ng box of 12 na binili ko online for around 235 pesos. So yung anak ko kasi madalas makawala ng pencil. So sino nakaka-relate dito? Importante, lagi silang may pencil kasi hindi sila pwede mawalan sa school. So ang box of 12, pwede na yan para sa isang taon. Ang verdict, swak na swak! Punta naman tayo sa kainan. Inaabot na ng lunch ang panganay ko sa school, so pinagbabaunan ko na siya ng lunch. Kaya naman humanap rin ako ng magandang paunan. Madaming malalagay, and madali siyang hugasan dahil stainless steel ito. For only 295 pesos, swak na swak ang baunan na ito. At syempre, kung may baunan sa pagkain, dapat meron din water bottle. Kaya naman naghanap ako ng water bottle na saktong-sakto lang para sa whole day activity. For only 150 pesos, bet na bet ko tong bottle na to. Kasi bukod sa meron siyang straw at takip, meron pa siyang lock to prevent leaks. Meron din siyang visual reminders. So hindi lang yung mga anak ko yung binilhan ko dito, pati sarili ko at saka asawa ko. Ang verdict, swak na swak! At syempre, dahil naging habit na rin, pinapasuot ko pa rin ng mga anak ko ng face mask, lalo na ngayong flu season, para iwas hawa na rin. Ito, online rin lang para budget-friendly. Sa halagang 25 pesos, 50 pieces na. Ang verdict,
Swak na swak! At dahil nasa usapang sakit tayo, hindi mawawala sa listahan ko ang anti-mosquito repellent lotion. Itong nabili ko ay meron ng 3-in-1 protection. Then bukod sa mosquito protection, meron na rin siyang sun and germ protection. SPF 15 na to and it lasts up to 4.5 hours. Nasa less than 500 pesos siya, pero sulit na rin kasi 3-in-1. So ang verdict? Swak na swak! At ayun na nga ang ating back-to-school mommy checklist. Kaya mga Mars, comment down below at sabihin nyo kung ano ang pinaka-swak para sa inyo. Kaya if you enjoyed this video, don't forget to hit like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating Tala YouTube channel. Thanks for watching!